Yes mga kagusok no. Dili ka takasurigaw nun kung yao kailan ni Ip. Kaysa una elementary pa ko daan ni siya sa unang mga panahon no. Oh yan mga kagusok no. Panahan mga surigaw nun. Kung kailan kayo ni pwede ka mo comment no. O kung sa tuig ka mo nakakita na tao ini dini sa Surigao. Kay basta ako na sa una murag 95, murag pamilyar na ko sa 95 ni na tao si Ip. Yan mga kagusok. Yan, no, nakita na ko si Ip. Mo ini ang pinaka famous diri sa Surigao. Oh, di ka taga Surigao kung uya ka kala ni Ip. Oh. Kung ikaw taga Surigao, comment below. Kung unsa ka na tuig nakakita kang Ip mo. Yan mga kagusok, no, makita nato si Ip. Yan, shout out nato. Mga Surigao nun. Iip taga Surigao, lumad Surigao mga kagusok kung nakailan mo ni yan no ako na pinaka famous dito Surigao. Kung ikaw taga Surigao i-share ni mo kung unsa ka na tuig nakakita kang Iip sa inyong mga panahon. Rice po guys 95 ko na kayo nagdungo sa isa elementary ko. Di ba kung ano, dahil pagkakapon sa Iip sa ato kung sa Surigao, makita nato. Basta muna ng mga Surigao nun, kung ikaw nakaila, comment ko sa ako, post kung sa ato ay nakakita ni Iip. Yan mga kagusok, no? Pure Surigao nun. May batang Surigao nun, no? Batang Surigao nun. Iip. Po no kaon, yan mga kagusok no. Eh timing ko no karon diri nakita sa nako mo na ato tag atang i-vlog nato si Ip. Famous ng Surigao.